Hindi mo kayo ni paring buhay na ano. Oh, kukuti walang pare na eh. Kita. Kita. Oh, Talagang Isibya kaya. digit-digante video Talaga. pumapalanit kay Tinuang. Mamati ka na kayo. Nga pumapalanit kayo kung tumitira kay Tinuang. Jam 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 chap chap ting ting ko jam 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 jam. Ay, dito? Okay, saan nga siya tinuwang ako? Medyo. sa bayan. Anong baboy yan dito? Apa yung iba kami dito ko mga sigat mo ko na ada. Mati, ano ko? Kalay, tulungan balik ko. Ano ko? Ito na. Mabali may batan dito yan. Hampay. Ay, hampay. Ang bay nakaraman siguro. Oh. Nabara pala. Taa? Ayaw, ang bay nakaraman. Ayan kain. Ayan ka pa nakaraman, Michael. Dito yan kain? Ayan ka pa nakaraman. Ay, jay, guyo maguyo. Ano pandagan? Ito mo kay parte para gulit kay lagay. Ay, guyo talino ka. Oo. Kailan pa? Ada. Ano pandagan na? Guys, kuya dem. Dito na. Ano natin junay ka rin na jay. Yung mga dinay kadaan ko ba? Dito, kuya dem ang kain. Salata. Nalay na. Wala ka sana. Ala, anak ko. Kaya ta dito, brad. Dito yung kadakkel bagita. Sampol tayo, tiyata-tatanan ta. Maramanan tayo. Magkaroon doon na, bakatan tayo. Eh, Tumulong tayo, natabligtad. ikaw magbugok na higit. Isa to limang litak doon daw. Ay, dito na ba? Oh, awang kami upat na ka, talo ka. Kanyo man dito Mayat ka pa? Mayat ka pang paglalat? Mayat. Ayure mo diyan. Ni mo kumal talaga nga dapat ko. Na tadaw. Sagsagana kayo. Dari bawatit ko ang kutsilyo di ako pang lalat. Aya. Listong. Mung tumitira ka tuwang. Ayan ah. Ay. Lawlawa kayo pare. Ay, parte ka no tumitira ka Di tuwang. ay, power party. Ala yan na dito tirtiraan nyo ko nga ata-ata. Dito Kita iba kate madlaki ni ko na ni ako wayano no kahit naman lang. Mabalin mang tira kami ata-ata nga rod. Ala. Ayun ang tutang rod ta. Dan ba? Ay, kwanta lang ate. Pare. Libak talaga nga naroon. Mas pasa mo mina. Mga pulpulutan na ya. Deran. Ena. Lamang wala ako. Ito lang. Apo, patpatangkin pa lang yun. Dito talaga ng pagmamahal ni Palanit sika. Dito na ka tayo video nga tagtagargar ka. Hindi mo kayo ni paring buhay na ano. Oh, kukuti walang pare na eh. Kita. Kita. Oh, Talagang Isibya kaya. digit-digante video. Talaga. Pumapalanit kay Tinuang. Kuti talaga na eh. Presko talaga. Kuti kaya talaga. Light ito na rin. Pepe sugan dito video yo. Tayo mo kut kwa lang digi ja. Epek lang. Babalik nga, di kita nagpaisa. Oo, kuti talaga ni. mayat. Mayat. Tiger-ger. Mamati ka na kayo. Nga pumapalanit kayo kung tumitira kay Tinuang. Talaga ah. Kami, di kita. Tumitira! Nalalawa ka pare ah! Habalik sa amin ka tira, nabagbagabon. Wala. Ati, party. Uri ka taga-duwayo nga taga-dingras na taga-dingras ito kayo na. Ay, talaga tingnan. Yeah, taga-dingras ito. Nabayag na pa, naputkuha na talaga na. Nag-aungan, Mabayag mo siya. Parang nagbawas ka?